isang batang lalaki. Iniwan siya nitong nakabaligtad at kawag na kawag sa lupa. Saklolo! Saklolo! Tulungan ninyo ako! Sigaw ni Paro-Paro. Eksakto! Naman, dumaan silang gamit at narinig ang sigaw ni Paro-Paro. Gusto kitang tulungan, ngunit nagmamadali ako. Maganda ang sikat ng araw at naghahanap ako ng pagkain. Malis silang gam at iniwan ang kaawa-awang si Paro-Paro. Saklolo! Saklolo! Tulungan ninyo ako! Sigaw muli ni Paro-Paro. Sa di kalayuan ay papanating si Gagamba. Gusto kitang tulungan, ngunit pagkapatahin ko pa ang aking bahay, mag-iipon pa ako ng sapot. Pasensya na, ha? Sabi ni Gagamba, sabay talikod at kalipas ng nakita. Oh, bathala! Tulungan po ninyo ako! Dumidilim na at magsisitulog na ang mga kasama kong pulisa. Wala na sa akin ay makikita pa. Mangiyak-ngiyak na sabi ng Paro-Paro. Tamang-tama namang dumaan si Alikabka. Naku! Bakit ka nandyan? Napaano ka at kawag ka ng kawag? Sunod-sunod ang natanong ni Alikabka. Naghahanap kasi ako ng nektar sa mga bulaklak nang bigla akong hinuli ng isang batang lalaki. Tapos, iniwan niya akong nakabaligtad. Pagkatapos, paglaruan ang pagpak ko. Maaari mo ba akong tulungan? Aba, oo. Sandali lang. At tatawag ako ng ilang makakatulong sa akin. Ilan bang sandali ay may dumating na maraming alitap-tap. Maraming salamat sa iyo. Kayo ang sagot, ipaghala sa aking dalangin. Mabuti ang inyong kalooban. Pasasalamat ni Paro-Paro. Walang anuman, kaibigang Paro-Paro. Sige, alis na kami. Pamaalam ni Alikabka. At naghiwalay sa paglipad ang magkaibigang Bitbit ang di malilimutang pangyayari. May isang Paro-Paro, hinuli at pinaglaruan ng isang batang lalaki. Iniwan siya nitong nakabaliktad at kawag-kawag sa lupa. Saklolo!